Hi guys! Welcome to Vanlife Adventure. Now, we're here kasi we're gonna unbox this itong dumating galing sa Lazada na order po natin para po sa ating van life, ating van. And kasama ko ngayon si Gab. Gab's gonna help us in unboxing our portable fridge. Ayan, may bago po kami Alpicool. We're gonna unbox. Ready na? Hopefully, okay naman siya. Parang tingnan natin sa loob. So, here we are! We're so excited! Super excited for this one! Careful! So, ayan. Pagdating po niya, ito na. Ganito na siya kaagad. Wow! So, that's it. Excited. Okay na? And open it! So, yan. So, ang itsura niya, hindi siya parang kagaya ng normal na ref na nakatayo. Ako ang nag-unbox kasi ako yung laging gagamit dito. So, we're so excited. Excited kami para dito. Yan po siya. Yan ang itsura niya inside. Yan ang look. Gonna see what's inside. You go there. See? So, yan. So, we're gonna open it. So, ayun. Nandun sa loob. Wow. Wow. Both? Yes, both. So, yan yung inside. This is the inside of the ref. The freezer. Ang sabi, this is 20 liters. So, ayan. May 2 cords na kasama. And then, this one was the adapter. May adapter and then 2 cords and the operating manual kasama. So, tingnan natin, maka-Chinese din ito siya. No? Kasi galing China. English naman yung kanyang guide. So, ayan. So, tingnan natin. Papakita namin sa inyo kung ilan yung kasya sa loob. So, before we try, ita-try po natin siya. Gano'n ba siya katutuan na malamig talaga siya at sa nag-freeze ba talaga? Check natin. So, now we're gonna check kung ilan yung kasya na pwede natin ipasok sa loob. So, palinap na ano. So, yan. So, yan po yung kasya. You said hi to them. You said hi to them. Hi. There, at the camera. Hi! So, yan, kasya po yung bata. So, he's 2 years old. So, kasya po si Gab. Baby boy, alis na dyan. Go out na! So, yan, kasya po siya. Kasya siya sa loob. So, medyo malaki nga naman. So, marami kang malalagay pala. Malaki rin pala siya. Kala namin maliit lang na ano. Pero, yan, excited ako yung gamitin. So, negative 20 degrees Celsius ang pinakamalamig. So, try natin. Check natin. Pwede siya sa 12 voltage, 24 volts, and that 220 volts. So, pwede siya sa kuryente natin. So, i-try namin siya ngayong palamigin. Kung gaano siya katagal, ilang minutes or ilang seconds. So, ang sabi, 30 minutes daw na nakasaksak siya from start na sinaksak natin and then select natin for negative 20 degrees. Within 30 minutes, lalamig na raw siya and mag-a-ice. Mag-a-ice siya? Freezer eh. O, mag-a-ice daw siya kasi freezer siya. So, yun. So, try natin. Check natin. So, tingnan natin kung gaano katotoo. No? Pero mukhang, ang ganda niya. Ang ganda niya. So, excited na kami. Parang ako lang yung excited. Ako yung excited. Sobrang excited for this one. Super excited. Are you excited for the ref? Bakit nakahiga yung aming binili? Ay, bakit tawag dito? Kasi parang mas sosyalin, di ba, kung yung kagaya sa nakita natin sa bahay na ref.
Eh, bakit nakaganito? Parang nakahigang ganyan. Kasi para may space pa. Magamit pa namin yung iba pang mga area. Tsaka pwede namin siyang gamitin sa labas. Ilabas namin siya sa van. So, yun yung reason. Pero actually, mas gusto ko yung nakataib dapat. Kaso, mahal yun. Hindi pa kaya ng budget. So, ito na yung kaya ng budget namin sa ngayon. So, ayan. Ayan na, sinasaksak na. We're gonna try it. So, ayan. Si Jeff, tinutulungan na ako pagdating doon kasi, hello, Jeff, baka makurente ako. Ano nga makurente? Kasi ref yan. Di ba may ganun-ganun? So, ayan, nakaset na siya. So, ayan, after 20 minutes, negative 1 degree na po tayo sa ating freezer, ating fridge. At naglagay kami ng mga something sa loob para makita niyo po kung gaano kalaki. So, ayan. So, malamig na siya. So, madami po talagang pwedeng ilagay. So worth it talaga. So, kung mas mababa lang, sa mga gilid-gilid, marami ka pa pwedeng ilagay. Ipasok-pasok. So, ayan. Nakakatuwa. Tapos pwede mo siyang gamitin sa gabi. Pwede mo siyang abutin hanggang 20 degree. Negative 20 degree ang maximum niya na lamig. At pinaka-ano niya naman is 20 degree Celsius din. So, kabilaan lang. Kung gabi naman na mag-charge ka or gagamitin mo yung fridge, i-on mo siya. Pwede mo siyang i-on na kahit tulog kayo or hindi siya magulo, hindi siya maingay, tahimik siya. And meron kaming nalamang bago kasi tinignan namin yung mga review. Ang sabi doon sa review ay pwede daw siyang gamitin ng Bluetooth. Meron daw siyang application na magagamit using the smartphone. So, chinek namin. So, gamit ang Play Store. Naghanap pa kami doon. So, Alpicool. Chinek namin yung Alpicool. So, nag-check kami sa Play Store. Pagtingin namin, ayan, meron nga talaga. So, meron talaga siyang application na hindi mo na siya kailangan pindot-pindutin pa siya at i-check yung fridge. So, ito lang siya. So, pwede mo siyang i-check kung ilan na yung voltage niya, kung ilang voltage yung ginagamit nyo nung freezer. And then, using this one, using the application na meron. So, name nung application is Car Fridge Freezer. So, yun yung in-install namin, Alpicool, sa baba. So, search nyo lang Alpicool and then Car Fridge Freezer yung inyong i-install. After namin ma-install, chinek namin. So, yan, nakakonect na kami with our fridge. So, even though nakahiga na kami sa bed, at yan ay nakasaksak pa doon sa aming solar, sa aming battery, pwede namin siyang gamitan dito. So, pwede namin gamitin habang nakahiga kami using the Bluetooth kasi naka-Bluetooth siya. So, pwede namin siyang i-off pag nakita namin na, yung kanyang degree ng sa loob is umabot na siya sa negative 20 degree. According doon sa sinet namin na lamig na gusto namin para doon sa aming fridge. So, pwede namin siyang i-off para hindi naman siya nagagamit. So, within 20 minutes, negative 1 degree Celsius na siya. So, nung chinek namin kanina, pag-open, yung gilid niya nag-yellow na. Tapos, yung nilagay namin sa loob ay malamig na rin siya. For 20 minutes lang po siya ha. So, pwede rin siya, kasi naka-high tayo, hinay po namin siya. So, fast ang cooling niya. Then, pwede naman, kung gusto na medyo mababa lang, i-click mo na lang yung eco saving. So, yun po siya. So, pwede ka mag-eco saving. Hindi mo na kailangang i-check pa yun doon. Nakahiga ka lang. Ayan. Ganda niya. So, yun. Positive, maganda ang Alpicool Fridge. So, ayan po siya. So, we're gonna put the link below kung saan po namin siya in order. Saan po namin siya napili.